Let's cook na kong. Ngayong araw guys, magluluto tayo ng crispy pork sinigang in strawberry. Yeah. That body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. She messed with the temperature. Ang crispy pork sinigang, gamit ito. Hindi ko naman sinasabing napaka-asim niyan guys ha. May konti siyang asim, may tamis din. Mga nakong sa gagawin nating paglilinis sa ating strawberry. Tanggalin lang natin itong dahon niya, yung kulay green. Ganun lahat tatanggalin natin. Tapos, paghuhugasan na po natin yung ating strawberry. Ibabad muna natin siya sa tubig na may salt ng kahit mga 10 minutes or 15 minutes, no? Para ma-remove, matanggal yung mga dirt, kung ano-ano nakadikit dyan, no? Kasi minsan yung iba may putik-putik. Pag hugas-hugas lang, na hindi natin mababad sa may asin, no? Hindi matatanggal yung mga dumi dyan, guys. At, syempre, kailangan natin ng pechay. Gabi. Yun, wow. Kamatis. Bawang. Sibuyas, guys. Sitaw. Yan, wow. Ang ating kailangan na mapakrispy sa ating pork sinigang ay, so guys, so, wow. Ano ang gagawin natin, guys? Taga muna natin yung ating liempo. Bigay tayo ng tubig. Yan. Tapos, pamintang buo. Dahon ng laurel. Lagay din tayo ng 1 teaspoon ng salt. Lagay natin yung ating tiempo, guys. Pakuluan natin siya ng mga 20 minutes. Try natin. Check natin kung okay na siya sa 20 minutes. Ano? Siyempre, takpan natin, guys, para mas mabilis. Yun. So, yun na nga, mga nakong. After 30 minutes, pwede na itong ating liempo, no? Set aside natin to, guys. Kunin muna natin, palamigin natin. After mapalamig, no? Saka natin siya papaliguan ng mainit na mantika, guys. No? Saka yung broth nito mismo, pwede nating ipangsabaw doon sa ating gagawing pork, crispy pork sinigang sa strawberry, okay? Guys, kaya wag natin tapon yan. Yung mga lumulutang-lutang lang dyan, before natin isalin sa mismong paglulutuan natin ng ating sinigang, i-strain natin, no? Tapon natin yan yung mga nandyan sa gilid, to. Yan. Strain na lang natin para mas matanggal natin, guys. Hello mga nakong, ito na, palamig na natin ang ating karne at nakapagpainit na rin tayo ng mantika. Try natin paputukin yung balat. Whoops, to guys. Try natin paputukin. Sana pumutok. Thank you.
Ah, ito guys. Hindi siya masyadong pumutok pero na-crunchy naman, no. Hello mga nako. Ayan na, nai-strain na natin din yung sabaw. Yung broth na pinaglagaan natin ng baboy. Ayan na guys. Lalagyan natin ang sibuyas. Saka kamatis. At lalagay ko rin yung na food process ko na gabi guys. Ginamit ko rito yung broth din. Siya yung magiging natural na pampalapot natin sa ating sabaw. Takpad din natin guys para mas mabilis kumulo, no? Tapos pag kumulo na siya, saka natin idadagdag yung ating gagamiting parang pinakapampaasim niya, yung strawberry guys. Yung strawberry na puree ko na rin, na food process ko na rin. At kailangan strain din natin siya mamaya pagka ilalagay na natin siya sa mismong pinaka-broth natin. After 3 minutes mga nakong, kumukulo ng ating broth. Naisabay ko na rin pala kanina yung inislice kong gabi, no? At ilagay ko na rin yung sitaw para lumambot na. At lagay na rin natin yung gagamitin nating pinakapampaasim guys. Ang strawberry with the S. Strawberries. Halo lang natin guys yung lapot na ng broth. Pakuluin pa natin guys para medyo maluto pa yung sitaw natin. At sabay na rin natin itong ating gabi ay pechay pala, pechay yan yun, oh. Wow. Tapos, lagyan na rin natin ng pampalasa. Lagyan natin ng tispa. Lang muna guys, oh. Tapos mamaya pag kumulo, tikman natin kung okay na yung lasa. Pag kulang pa sa alat, mag-adjust na lang tayo. Mamaya magdagdag tayo ng patis. Kumukulo na guys. Tikman natin kung okay na yung alat. Pwede na, nakong. Masarap. Slice na natin yung natin. Crispy pork natin, mga nakong. At i-plating na natin. Slice na natin, mga nakong, yung ating na crispy naman. Hindi lang masyadong pumutok. Wow.
yun. Tok-batok, guys. Tingnan natin kung malambot yung karne. Legit crunchy. Let's eat na ako.